Buhay Pilipinas, what's up sa inyo dyan? Nandito kami ngayon sa block of land namin dito sa Carigara. So, if you remember Shanta's vlog, nakabili siya ng lupa dito. Ito yung pambayad natin sa lupa. Ano? Nangingiram. Guys! Ang kwarta 1.8 million. Hold up ka nga ni goodbye. Ito na. Kalaki yung 1.8 million. Pwedeng ilagay sa supo. So, ito siya. Tingnan natin. Damunan kuan. Wala damo na dilugod na kikitaan. So, it's medyo off the freeway behind all the other houses. Ano to? So we've had the land filled, we had it raised higher, so that flood. So diba, maganda yung view natin dito. Ayan o. All the rice fields. Actually, when asa pwede nga ito dito. Asa pa dito nga may balay dito. Asa na way dito. Mili, asa pa ini nga ito dito dun iskina. Sa ini. Hugo sa yano. That's alright, it's okay. It's okay. Hugo sa nitro. Ito si nanay. Ate man manamili at naman may bato dito ng pulo. Amo ito ba kayo? Kaya nagustuhan ko to kasi dahil sa Tiglaysa. So this is it. This land has been filled about 1 meter high? 1.5 ba 1.5 meters high off the ground. Doon po yung mga rice fields. So, sa pangalan ni Shanta din yung mga rice fields. So, hindi pwede namin pakialaman yung rice fields. They have to be rice fields only. They can't be anything else. We can't make it like a different kind of farm. It just has to be rice fields. Yun yung patas. Shanta's uncle bought that rice field and then he put it in Shanta's name. So, siya na lang bahala doon sa rice field na yan. Kikita din siya doon. Our buckland starts where those banana trees are. Doon nag-umpisa. Hanggang doon po sa mga bato. Mga bato peak. Mga naka-stack na bato doon. Ayun. Ayun. Doon nag-end. Nacho, you say ayun! Ayun. Salamat! Salamat, mami. You're welcome, baby. Oh, sige. Oh! Oh! Nandito ko ngayon sa backyard ng bahay ng Nana ni Shanta. Kasama ko yung dalawang ito. Ayun, si Darak at saka si Mark. Ayun o. Kumukuha ng buko. Ayun, maninilot. Ang sundang, relax lang kayo. Matindi talaga si Darak. As in, pet malo. Paim na hidwin. Hidwin na na paim na. Naidum Godwin. Sige. Nandito si Dwayne ngayon o. Bahay ng kamote. Uy, makaret. Amo na ito. Amo na. Amo na. Ano ka? Oy, ang kamot. Ano mo ka mo? Sige, Agi! Ano natawa ka? Agi, Daddy, Agi! Agi, Daddy, Agi! Ano ni?
Daddy is drinking coconut. Yummy, Nitro. It's yummy. Ang sarap. Pogi boy. Pogi, Agi. Wow, smile. Smile. Pogi. Agi. Wow, pogi boy. Philippine version, Australian version. Ito yung kutsara ni Dwayne. Ganun ba? Ayun, ang galing mo. May kutsara. Ayun o. Pwede ba? Ayun. Dito. Oh, nay. Oh, This is for kuhaan na. you. Yeah, thank you. Go. Wow, nag-English yun nga duha. Wow, syempre. Ay, Dwayne. Oh, nay. Dwayne, Hindi na pa kami Ibubutang ko din eh. Nakain ka. Naginom ako kanina. mainom ka. Ibubutang ko pitil. Oh, mo pa ito. Oo. Nakain ka kanina, Tidi. Guys, so alam niyo na, ito na ang vlog namin. Maraming salamat sa panonood. And we will see you sa susunod na video namin doon. Alright, bye for Bye for now. now. You said bye, Nigel. Bye. Your flank kiss. You're beautiful, you shine like a star.